Welcome back sa aking YouTube channel, no? Mars and Sarah Vlogs! Ayan. So yun na nga, Zaya, dito kami sa Jollibee. Kabog. So iba din si Manang, no? Iba din si Madam natin tayo. So hi everyone. So ayan, medyo mahina yung balls natin din. So ayan, dito tayo sa Jollibee! So ayan, guys. Delivery kasi tayo ni Mama Yesa. Kasi birthday ng mama niya. So, bumili kami ng cake niya dito sa Palompon, Chica Bells din. Yun na nga, best. Ano kami sa Jollibee? Yung mayaman si Jamaica, no? Yung mga ganun. So, walang masyadong tao sa Jollibee din. Kaya medyo, hindi na masyadong nakakahiya. Alam mo, dahil nahihiya na ako, no? Pero, Gora Bells. Char! Oh my God! So, ang ganda ko for today's picture. So, alam mo, best, ang daming tao. Ay, hindi naman masyadong marami, pero medyo may mga nakatingin lang sa atin. So, tinanggal ko lang yung mask ko dahil kasi medyo hindi ako makahinga masyado. So, oh my God, first time kong mag-vlog sa Jollibee. Kaloka. So, unexpected na makapag-vlog tayo dito, no? Wala kasi masyadong tao, kaya nag-vlog talaga ako. So, medyo maingay yung music nila, pero hindi naman siguro yun maririnig, hindi tayo makaka-copyright. So, yun na nga, best. Ang saya, pag Jollibee. Pag Jollibee, bida ang saya, best. Mga ganon, just mayo. Wala kaming number dyan. So, yung Jamaica natin, siya yung nag-order, best. So, thankful talaga tayo kasi libre yung kainan dahil. So, oh my God. So, very beautiful. So, yun na nga, dahil. Kasi nga kagabi, nag-inuman kami ni Yesa. Then, sakto din, birthday ng mama niya ngayon. So, yun na nga, nagplano kami na bumili kami ng cake para sa mama niya, gano'n. So, di ba ang sweet niya? Para sa mama niya, gano'n. So, shoutout niya pala sa mama niya. Happy birthday po. Yun na nga. So, yun na nga, pumunta kami ngayon ng Palompon. Pero yung yung kapatid niya isa is doon na sa Villaba kasi bumili ko sila ng mga lulutuing pagkain sa sa market, gano'n. So, yun na nga, kami lang dalawa pumunta dito ng Palompon para bumili ng cake. So, ayan siya. Ayan. Oh, diba? Ang ganda, day. Birthday kasi ng mama niya. So, yun na nga. May pa-celebrate si Mayora. Ganon. Hello everyone. Today ko to this vlog. So, kasama natin si Mama Yesa. So, while waiting, let's say nag-vlog muna ako dahil. Diba? Ganon. So, oh my God. Nag-GWAPA ka ayo. Oh. Oh, tsaka. Diba na? May pa-wave ng buhok na. 24? Yan ang Zay. Yan, dumating na yung order namin, best. Labarn. Ay, iba din. Hi guys! Hi! Happy birthday para sa iyong mama! Breakfast lang ni Panangsa. Kiat. Let's go! Let's eat! Let's go guys! Thank you for this video everyone. So, tapos na kami kumain guys. Diba ka po? So, ayan guys. Papasok naman kami mamaya sa rodmark, Chica Bells.
naki-charge pa kasi yung kasama ko kasi nga may emergency kami i-chat, gano'n. So, yun na nga, thank you sa Jollibee kasi pwede pala mag-charge dito dahil ng phone. So, at least man lang, di ba? Emergency din naman yun. So, yun na nga, Zay. Tapos na kami kumain, tsaka Bora na. Ay, busog na dun ni mga Marcy. Happy tummy. Ayan. Happy bigyan mong biyahe. Oo nga. So, bye everyone. Wala akong ginisang yung akong ate siya naman discovery ko itong mga buo. Buo ako dyan magpamali. Saan naman lang natin mo? Walang iyo. Imagine na yung view. Buwas yung kahoy na limon. Libra. Natin shot glass dive ba? Kubitaw. Ano ba? Ano yung kantang wall? Oo. Diba? Sakto lang siya. Saan nga ba ano? Ito ba? Ang gagmay nga. Uwa. Oo. Gagmay na po ka ayaw. Kita ka na eh, kay sakto. Sakto siya. Nice ang yan. Ano, 13 yung fresh. Pagkat lang po sa kabak sa kumpaliton. Busin na lang siya. Okay. Thank you. At sa kales kag size. Parang kaya may mga kapo doon. Hindi na siya bildo. Ano yung ito? Kubitaw. Ay! Sira kayong wooden Mark Dry Goods Trading Service Upstream, palompon, leyte, retail, wholesale na. Yes, retail, wholesale na. Super Life Day 2021. Pupulit daw, tulog na item. Kaso, Oo. Pwede mapod kayo na kanyang bisita siguro. Ako lagi gusto. Mark Dry Goods Trading Service Upstream. Sa table. Tag 15? Say tag 14. Ay, oo, square. Para sa table bike mga kunin nyo. Ito, tag 14 siya. Tuluro mo ka ba? Dapat na lang para saan sa bangko. Parihaan na lang. Parihaan na lang ako. Eh parang walay magkuhan, hindi siya manluod or siyempre walay ano pa din. Ano na? Oh, lingin. Okay to. Pero So yan, update for today's video. So we are here now sa rodmark. Kabog, so ayan. Bumili kami ng mga gamit sa bahay, bes. Yung mga ganas. Accessories, toys, ang wooden nagyak kitang. supplies, Ingon wala na daw. uban pa, at tunatas. Tara! So update for today's video. So ayan, Zay. Pauwi na kami ba? Yat! Yung mga ganas. So kukunin na namin yung cake ng mama niya or cake yung in-order namin, Char. Sa Gold Deluxe. Subrang.